Ang ating meron na tayong mga legitimate itik Pinas suppliers coming from the private sector. At the moment, nasa sa Luzon pa sila. One from Nueva Ecija and Quezon and one in Laguna. Meron tayo sa Mindanao. But itong mga nasa Luzon natin ng mga suppliers can deliver na rin dito sa Visayas. Usually range sa about 320 to 350 sa area, sa Luzon area yan. Per head. That is ready to lay pullet. Yung kanyang day-old ducklings is more or less about 50 to 80 pesos doon sa Luzon area. You can always communicate with us sa DOST Picard. We have a website, picard.gov.ph, para pwede silang .dos.gov.ph sa lecture or sa seminar. The list of these RDIs partners natin and the private institution na pwedeng i-share na rin po ng DOST, Negros Oriental, and also Silimana. Ito yung mga legit for now. Para hindi talaga sila ma-fake. Pinas ay kaya nang i-provide ng ating mga private suppliers, as many as nasa mga 10,000 and above scale or number of itik Pinas. But dun sa mga maliit na volume, like hundreds or let's say mga 1,000 or and below, meron tayong mga RDI Research and Development Institution partner o mga academe na meron na HUCs po. For Visayas, ang ating pong partner na West Visayas State University in Iloilo ay nagme-maintain din po ng multiplier farm. The IP Kayo Manggi ay ang line na pinopromote po natin sa ating mga duck egg producers. Kasi siya ay produkto ng crossbreeding na ng ating dalawang pure line, na ang kanyang characteristics ay mas mataas ang kanyang egg production. But we have to take note that terminal line na po ang IP Kayo Manggi, meaning yung bumibili nito ay gagamitin lamang siya for egg production.